What's up guys, this is here. So, tatanggalin ko yung kulay nito kasi since yung mostly ng parts ng motor ko silver, kaya tanggalin ko yung kulay gamit yung liquid Sosa. So, first time kong gagawin to, kaya tingnan natin kung magagawa ko ng tama, okay? Yeah! First, tanggalin ko muna yung stabilizer. Dali rin kasi hassle pag yung mismong alin pa yung gamitin. Tapos ngayon guys, ilalagay namin muna natin itong mga pinagtatanggal ko sa plastic na container kasi yun nasabi. Baka matunaw daw kasi pag ibang material, okay? So yan din pala guys, tatanggalin ko yung kulay niyan kasi medyo off siya sa parts ng swing arm and gear set kasi silver kasi siya, isa lang yung blue, kaya tanggalin ko na rin. Ay, init, grabe. So yan, lagay natin sa container kasama yung mga iba kong blue na may parts. Ito medyo hassle. Panira na may aso ko. Medyo hassle yan kasi yung tornilyo niya, yung screw, ay ba? Yung niya, Phillips screw nasa gitito sa may rear set nakatago. Kaya tatanggalin ko pa to. Kailangan ko bang luwagan ito? Medyo magalaw na siya, kaya pwede na natin siya i-screw kasi hindi tunaw siya doon. Tanggal na agad. Pero hindi pa pwede kasi kailangan pa natin tanggalin ito. Yan na, pag ikakabit, syempre tanggalin mo yung rear set kasi hindi siya kasya, hindi matatanggal itong screw driver hanggat di nakakabit yung rear set, unless tanggalin natin. Ay, nahulog. So ayun. So ito na siya guys. So ang gagawin natin, lagay natin yung liquid Sosa. Bago nyo pala ilagay yung liquid Sosa guys, hugasan nyo muna yung yung parts. So ang gagawin lang natin, pour natin siya, pour yan, pour lang natin. Ay, ano yan dyan. So naubos ko na lahat. Wait lang natin for 30 minutes. So mapapansin nyo guys, parang naluluto siya, nakakulo yung kulay niya, bumubula. Tingnan pa natin kung anong magiging resulta. Baka tanggalin ko muna yung sa may footrest guard, saka susunod yung stabilizer. By the way guys, huwag niyong hawakan yan kasi
As para sa inyo, acidic yan. Hindi maganda sa skin natin. Pero kung papasin nyo, yun nga, na ano na yung kulay, nag-fade na. Natin yung magiging result. So, umusok siya. Lagyan natin, guys. Kasi umuusok. Nag-leak na. Natunaw na yata yung plastic container na to. Rubber gloves for safety, guys. So, ito yung result, guys, after ng liquid Sosa. Ang pangit ng kinalabasan. Kasi parang may mga, ayun o, di ko alam kung paano matanggal yan eh. Kasi, first time ko nga lang to, tapos experiment ka lang. Ay, nako. Tapos, ito rin. Also, pero natanggal naman yung kulay. Yun nga na, may parang may mga ganyan. Mga texture na ewan. Kasi ito pa, lalo na to. Kasi may lumabas mang green. Oh, di ba? So, yung isa, kinabit ko na kasi medyo okay naman yung naging resulta. Hindi ko naman kung dahil sa sobra yata yung babad ko or what eh. Kasi di ba nakita nyo, umusok. Hindi ko alam kung ganun ba talaga yun. Though, yun nga, pangit na naging resulta. Pero kakabit ko pa rin yan. Pero itong stabilizer, bala ko kasi, yun nga, sabi ko nga, pag bago ko gawin to, pangit yung naging resulta, hindi ipapa-chrome ko na lang, no? Chrome na lang to, ipa-chrome ko. Eto, baka ganun din, or papinturahan ko ng kahit anong kulay, silver din, or basta terno ng rear set tsaka ng swing arm. So, yun lang, guys. Kakabit ko na lang to, tapos balitaan ko na lang kayo kung ano na to, kung okay ba.
kung ano magiging resulta. Kasi nga, yun nga, pangit nga kinalabasan. So, yun nga, kung magta-try yung gawin to, huwag nyo gagawin yung ginawa ko. 4 laps lang itong ginawa ko, guys. Katuwaan lang. So, yung ano drill, salamat sa pagnood, sa pag-like, pag-share. Ride safe. Peace out. Tayo, Vinci. May pa Sosa moves ka pang nalalaman. Mali naman. Paano ko na ito? Papakroom ko na lang.